Hindi pa photo op siya. Ganda ng bag ha. I love the bag. Andito na po kami sa port ng Tagbilaran. Dito na kami sa port. Ng marami naman sa Kimaya yan. Hindi ba yung ano na yun, yung haba? Espada? Ay. Uy, gusto ko siya imay. Nandito na kami sa may port. Grabe yun. Oh. He is so hot. Guwapo! Nakakainis. Thank you, Mildred. Yawa! Nakita niyo yun? Ang gwapo no, sarap. Gwapo din hinahanap eh. Hindi, pero aminin mo sa hindi. Kung medyo mahaba pa yung buhok sa gitna, Papa Jesus yung mukha. Hindi, Gio pa. Gia. Ay! Magbabarko kayo? Hindi. Maglalangoy po. Salbabida lang. Ate Rosita Dakara din yung mga tanong Hindi, magsalbabida lang pa uli. Kanya-kanya kami. Habang nandito yung maleta sa ulo, ganun-ganon kami. Gwapo, no? Oh? Maya-maya, puto-maya. Thank you, Ate Judy, Geraldine Manos. Oo, daming apam. Bapo? Wala ka side view, so gano'n na gano'n yung ilong mo. Magka-jowa lang ako ng gano'n, pwede na akong... Ha? Pwede na akong manahimik. Hindi na ako lalandi. Musuri pa mo sa mall. Di na, Sheila. Kaya nga kami naiwan dito dahil ayaw na namin maglakad-lakad. Jowa ka rin ganun na, tapos siya pa ipalubot. Payag kayo ng jowa mo, pero yung sex life niya, kakain lang tayo. Sa Andrea. May mga ganun, may fetish na gano'n. Kasi ganun, kailangan. Parang hindi na. Araw-araw. Payag ka jowa mo ganun, pero putol yung isang tama. Geraldine Manos. Invite mo ba kami Hindi ka kayo dyan? mag-jowa ng ganun, kasi hindi mo kayo kawakan ng buo. Ako, hawak niya ako ng buo. Kasi ganun lang hawak. Sasabihin ko talaga, super ducks na dalawang kamay niya hawak. Grabe. Grabe yan. Grabe, hindi ko mawakan. Malamang. Dito na po kami sa port ng Tagbilaran. Thank you, Marlene. Christian Kausin, puro kayo ganyan. Puro may anak akong ganito, may ganito. May papakilala ko anak. Nung nakilala ko yung anak ninyo, may mga shota na. Tapos yung nanay, kaidarang ko. So ano? Ano mangyayari? Diba? Kaloka kayo, eh. Thank you, Lolita de la Peña Bemay. Andito na kami sa port kasi kasi hinihintay namin sila, mga nag-mall sila. Aga nyo alis. Okay na yung maaga kami kaysa maiwanan kami. Ayaw namin magmamadali. Okay na yun nandito. Mamaya papasok na kami sa loob. Thank you, Donna Bonson ng Saudi Arabia. Idol, sa galing. Hindi mo alam. Bala ka dyan. Wala mo kung saan kami galing. Panoorin, oo. Hindi mo alam kung nasa kami galing. Bala ka dyan. Manood ka. Panoorin mo yung mga nakaraang video ko. Blooming ni Princess. Ganun talaga, syempre, sana all.
Para hindi kayo against the light. Amin na ate, groupie kayo. Ate, amin na. Thank you ate natin, Jane. Alma Campos Pelias, ganda. Glenda. Ay, ayun na siya pala. Oh. Nag-smile siya, Gid. Sana all. Marso, sa kaya hindi ako updated. Bahala ka dyan, panoorin mo rin kung saan kami galing. Basta ako galing ako sa sinapupunan ng nanay ko. From the egg cell and the sperm cell of my mom, connive, and this is me. Init, oy. Pwede magpa-picture ni mo. Amin na yung cellphone. Ay, doon, pekin ako na siya. Ready? One. Yan. Agba mo na! Ha? Picture na eh. Princess Castillo. Ay. Wow! Amin na ata. Okay. Lahat ba kayo? Bakit yun? Akbayan mo kaya siya ng isa? Oh, mga followers, akbay lang yan ha. Para mali siya. Go. Okay. Send nyo na lang. Sa GC yan, this is Thank you. Friends, close friends. Pelias, uwi na ba kayo Mindanao? Hindi po, hulaan nyo po. Hindi kami uwi ng Mindanao hanggat hindi namin naiikot ang buong Pilipinas. Ayan. Yes, mga marites, ikismis niyo sa kanila. Ano ba yun? Na, dinumog na siya. Oo. Okay lang magpa-pick daw. Gusto mo, mag-take out pa kayo. Hala, pak. Yakapin mo. Yakapin mo. Sige, yakapin mo. Mag-uyab sila. Ayun, uyab. Tulog, tas nag-light. Hindi. Dito ka na lang, tas sila na lang uupo. Dito ka na lang, tas tabi na lang sila. Picture, gano'n. O, para hindi ka patayo-tayo. Against the light. Gagawa tayo ng photo booth. Marjul C. Sayang. Ganun talaga. Thank you, Rosemary Formation. Ano pa naman kami? Maya-maya pa kami mga... Ay, papasok na kami, Marjul C. Oh, naapa ulit, ganda. Di ba kasi kami makapasok kasi yung mga bakla hinihintay namin dumating kasi tingnan nyo para kami papunta ng international airport kahit dyan lang naman kami sa kabilang parte ng Mindanao. Wala na, promote. Asan yung mga bayot?
Andito na po kami sa port ng Tagbilaran. Nasa Alona po kami sa Tawala. Hindi ko alam yan kung saan yan eh. CDO ka din, Beth? Ha? Shoutout sa mga taga Bohol. Thank you so much. Papunta dyan. Malayo. Kanina pa kami nag-live, mga alauna tsaka alas 12. Sabi namin, pauwi na kami ng CDO at pupunta kami sa Tagbilaran kami sasakay. Hindi yata kayo click niyo yung Naidong Galyo, hello. Sa Panglao, oo. Ako nakapag-swimming ako dyan. Ang ganda talaga ng mga dagat dito. I love Panglao. Gusto ko balikan yan kasi meron ako naiwan dyan. Barko kayo, Ma'am si G. Ingat ka. Hindi, salbabida lang kami. Salbabida lang talaga sasakyan namin. Kanya-kanyang na lang. Tawag dito, sipa ng paa para makagalaw. Sabi, Josie Barlow, sabi doon sa ticket namin, nakalagay, ang departure o yung dating namin doon is 6:30 a.m. Ay, sayang Marjules. Christy Gonzing, hi ate. Start ko na dyan ate, oy. Naning Remulla, na? Kailan ka na magpaparamdam ulit? Ate Tet. Emmy Lawson. Hindi, okay lang. Kasi yung iba, syempre, may mga ginagawa din. Diba? Meron din, kumbaga, hindi rin naman agad-agad pagka-play ng live video. So, yung Rosalie Oreta, unfollow mo muna ako ulit, tapos follow mo, tapos click mo sa gilid yung favorites. Oo, kanya-kanyang tag mo dyan, stroke, butterfly, backstroke. Pag tinamad ka na, pwede ka naman sumabit dun sa halapak. Ano nangyari sa'yo? Ha? Bakit? Kasi dapat ito na lang dinala mo. Ako kumain na kay ni Mia? Nag-mall din? May food trip. May food trip po siya dito. Tingnan niyo. Tamang lang siya. Ano yan? Poko? Puso. Pala. Hi, Ate Esel. Thank you kanina, ha. Erlyn Rapole. Happy birthday kay Hazel Chavez Remulian. Sana ay lumaki kang mabait, masunurin, masipag, maraming alam sa buhay, huwag kang pabigat, inikalo sa magulang. Amen. God bless you. Yung Kate Taligats, Hazel Bautista Murcia. Sila si Scarlett na iwan kasi po, alam ko makikipag-live-in na sila dito o sa boyfriend nila. Meron na po sila mga asawa. Asawang Thank you, Marso. I love you. Yes, yes. Of course, we're looking for more travel with the gang. And yun nga, hopefully, masundan pa yung iba namin paglalakad. Thank you sa 100 stars. I love you. Bag. Thank you so much. Kahit naman, i-distribute ba natin to? Umaya. After. Sayang naman Ate Rosalie Oreta. Nay, egg. Ilan binili mong egg? Another 50. Dito na kami sa port ng Tagbilaran. So, nagdaratingan na rin yung ilan sa mga pasahero. Sumabay ka lang?
Kakain. Port ng Tagbilaran. Mhm. Ito na mga kami dyan. Kakain kami. Kaya yung kakain. Picture video. Picture. Ay, Pwede sa? Reporting duty. Sa Hagna, sa taga-Hagna ako, ma'am. Ay, hindi pwede sa Hagna kasi malayo kami. Dito talaga kami sa, sa Tagbilaran. Yung isa, egg lang. I love you. Thank you, Mars. so, Ay, ito kami ngayon sa guwapo. Ganun ba? Sweet egg. Hazel Candelario. Thank you for buying. Thanks. Hindi po, Hazel Candelario. Mm. Mhm. Ito pa yung biyahe natin. Tama, ito lang muna kami. Dahil hindi siya nakapag-lunch. Yan, ganyan ginagawa niya. Diba? Simple lang. Talagang burrito mo. Yam Codinera, hello. Thank you, Auntie Tita. Shoutout sa iyo. Yingski Villanueva. Uy, mga kababayan pa. Lagay ako. Ano nga yan? Mga anghel na walang langit. Oo, diba? Thank you. Brenda, kailangan kita makita in person. Same tayo ng Colombo. Punta na kayo dito. Hindi siya pwedeng pumunta dyan. Kasi syempre may ginagawa siya. Kayo punta dito, dali na. Vanessa Balad, hindi ko pa sure kasi na-cancel yung sa Tugigaraw. So hindi siya matutuloy. Nanti Salar, Harley Jane Merida, hello po. Yung Agusan wala pang update. Sayang. $17. 24 pa naman yun, di ba? Hindi, 14. 14 yun. Hindi gahay ko amoy ano. Amoy itlog. Hi, Elisa Pepa, niya, taga-Iligan naman. Nandito pa ako. Ay, kaya naman pala hindi kayo magkikita kasi nandiyan ka sa Bahrain. Ba't hindi ka lunch si Brenda kanina? Josie Barla, wala lang. Busog pa kasi siya. Tsaka nagda-diet siya. Talaga iniiwasan niya yung pagkain. Wala. Naramdaman niya yung gutom ngayong merienda. Ngayon siya kumain. Thank you, Vanessa. Mahal ko. Nasa mall. Nag-mall sila. Yung mga wala dito nag-mall.
Apat lang kami natira. Brenda, Arjen, o yung ako. Lahat sila nag-mall. Sosyal, mayayaman sila. Diba? Ganyan siya mang bully. Hi, Ate Betsy Tabayag. Thank you, Evangeline Abar. I love you, Marso. Ay! Ang ganda no. Maria Eda Madlos. Kano mo si Jig-Jog. Donna Bonzo. Ayan na. Okay. Kailan? Sabihan mo ako, Marso. Baka mamay. Ayun. Diba? Mapapamain ako sa kanya. Wala pa yung mga Bex. We didn't know kung nasa na sila. Oo, naku, mag-iingay na naman po. Kailan nga, Marso? Para alam ko naman, mamaya, kailan pupunta ka, ako naman ang wala. Thank you, Elisa. Misharap. Totoo. Oo, yung ngayon nating Judy, yun ngayon sinabi rin ni Brenda, magmamall ako, tapos ko na mai-enjoy. Si Papik dito, Papik dyan. Ayaw naman niya tumanggi. Pasya naman kayo sa Jensen Tuna Festival. Susan Castanares, alam mo, kung may invitation, kasi tulad nito may invitation, so na-invite kami. May matutuluyan, may mapag-i-stay yan. Alam mo yun. So, okay yung gano'n, pero yung Susan yung gusto mo lang na basta pumunta, mahirap kasi. Mas pamasahe pa. Sagot kasi nila eh. Adrenaline. Yes, Din Bea, uwi na po kami. Salamat, Ate Betsy. Sa layo-layo mo lang pala, Maria Madlos. Mag-anak mo si Jig-Jog. Magpasama ka sa kanya. O sige. Malaman yan, Marso, ha? Baka mamaya pinapaasa mo lang din ako kagaya nila. Sar! Kailan nga? Ikaw naman eh. Saan na kaya yung mga books? Thank you, Din Bea. Thank you, Din Bea sa stars. Oo. So from alis ng barko yung 10, 6:30. 6 hours na, ay 7 hours ang biyahe. Hindi po asawa ko po ang Madlos, taga Bohol po siya. Okay. Antoniette Moses from Greece. Hello po. Ma'am Antoniette. Antoniette. How can I pronounce your name? Marso. Siyempre, siya na. Meron pa bang iba? Charot! Thank you, Marigol Bustamante. Yes, Ate Albi Agus Carter. From Greece. From the land of the goddesses. Greece. Oh. Parang meron akong bungang You're welcome, Jenaline. Thank you rin sa stars, Jenaline. Maayong hapon, Lichi Naraga. Rene Erebias ng Abu Dhabi. Thank you, Rene. Ingat kayo dyan. Judy Gustilo. What about you, Ma'am Antoniette? Where are you from here in the Philippines? Where's your family here? Din Bea, hindi ko alam. Wala pa namang kinukwento sa amin or plan. Si Amang nakalay.
Catlea Abelondon. Shout out. Shout out. Alcora Libertad Oki. Oki. Lindea. Yung mga taga Europe and mga nasa Europe country. Middle East nagising ngayon. Ni Moreno Boy. Rene Erebia. So, welcome. Meg Praina from Israel. Marso. Bahala na. Walang pang-date. Nagrarap po ngayon si Amanda. Irene Gumahad is here. Pelarion Joyce. How are you? How are you to find out? I'm so excited na po na makapasok kasi I want to charge my phone. Susan Bueno! Bueno. Baka marami silang bibili. Can be Rogelio Gatchalian. Yes po. 10 p.m. yung biyahe namin. Alis. Helen Pulses. Oo nga, nag-live siya kakalina. Para masalig ko kayo ano yung yung gusto niya sabihin, gano'n, Sophia. Siyempre kailangan tayo mag-adjust. Kagayan mo. Okay. Hindi pa masakit. Hindi pa pwede. Sa inyo ba, alas 7? Alas 7. Wala sa di kabalok, pwede na ba? Pwede na ba? Pwede naman. Uy, si ano man yun? Pwede masok ko na ba? Ruby Lebara, hindi ko lang alam pero naka-live kasi sila kanina. 6 a.m. Edge Caballero. Thank you. O yung mga ads natin, hawag nyo yung alisin ha. Please. Let them play lang. Buenos dias, madam, and all as Cuidao pa Bolbida, Christy Gonzalo. Wow. Mga anak, ano sa mga anak? Nakakita ko ng ganyan. Ain't Villas. Baya ano lang kami, baya barko. Kagayan po. Sa vlogger? Bold star man siya. Marisa Ivan. I'm all out of love. I'm just all lost without you. I know you were right. Believing for so long. I'm all out of love. Am I without you? Kung sa oras mo larga ang barko? 10 p.m. Mars, oo. Malamang. Actually, wala si Inday, wala si Scarlett. So, after 3 days pa sila bago makabalik.
Kasi naman ako ng video mula sa'yo para sa aking teacher na anak, si Hazel Chas. Sobrang totoo yun. Ha? May additional grade ba yan na makukuha yung anak mo pag na-video greet natin siya? Magiging valedictorian ba siya ng klase? Naana mo terminal, para po nagmumura kayo. Naana mo? Yes, na mo. Nandito na kami sa Naanan Nami. Sa Tagbilaran Port. Ang Pingbiar. Alam ko naman, yung namo lang yung una ko nabasa. Nala mo. Pasya naman ako ng video mula sa iyo para sa akong picture. Ha? Hazel Chavez. Ha? Sigurado ka bang kilala ako niya? Baka mamaya maloka ako. Sino yan? Basahin lang yung video, hindi naman pala ako kilala. Gagawa tayo. Teacher yung anak niya. Okay. 3 days daw sila dito eh. Kasi may basketball na sasalihan yata si Scarlett. Maribig de la Torre, nice to see you again. How are you? Hippie pagsak. Nakalive pa ako, inaling Remudia eh. Send mo sa akin yung 2.5 na na start. Titigil na natin to. Ay, may mga ads ah. Mag-PM ka na lang mamaya, Naneng. Erna ka na. Ikaw lang ang iibigin. Yes po, meron daw, Femerasol Ilayon. I'm okay naman, hippie pagsak. Hindi ko na talaga minsan maiwasan kapag sumasagi siya. Nakaganito to dati. Oh. Ganyan ka, parang ganito color. Green. More like ganon, sa eco bag. Basta mag-PM ka na lang, Naneng, doon na lang natin pag-usapan. PM ka na lang, tapos yung Gcash number ko nandun, ha? Hintay na namin mga bags, tapos papasok na kami. Diyan na yata sila. Diyan na sila. 4:30. Thank you. O siya, papasok na. Papasok na kami, magkita na lang tayo. Ulit dito. Ay, akala ko si Mia na. Thank you so much for watching. I love you. Mar, thank you for the stars. I love you so much. See you ha saan.